Interview po ito sa Ito, live po. Very, endangered. Ay, hindi lang po buhaya nakikita niya dito. Hindi po. Yan, okay ka lang dyan? Kawawa ka naman. Yan, mga ganyan. Yun, kawawa ka. Iya. Si Cristo. Diyan, si Cristo. Diyan, kailangan mo. Kailangan. Tayo na ba ito maganda? Tayo na mo.